Nagbigay ng mahigpit na babala ang Bureau of Immigration sa mga overseas Philippine workers na mag-ingat kapag naghahanap ng trabaho sa ibang bansa. Ito ay matapos maharang ang dalawang biktima ng human trafficking sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 2. Sa isang pahayag na inilabas ng ahensya, ibinunyag ng BI na ang mga biktima na kapwa babae na may edad 42 at 30 taong gulang ay isinailalim sa pangalawang inspeksyon matapos magpresenta ng mga umano'y fake working documents. Ayon sa ulat mula sa Travel Control and Enforcement Unit ng Bureau of Immigration, ang dalawang biktima ay inutusan di umano ng kanilang manning agency na magpanggap bilang mga outbound seafarer kahit walang lehitimong work arrangement ang mga ito. Lumabas din sa isinagawang imbestigasyon na umamin ang isa sa mga biktima na nagbabayad ito ng 120 pesos para sa isang recruitment agency sa pamamagitan ng money transfer na kalaunan ay nagtungo sa kanila sa isang local manning agency para sa dokumentasyon. Nangako ng mga trabaho bilang mga cleaner at mga household service worker. Binigyan din sila ng mga peking transit visa at mga seaman book para makaligtas sa immigration counter. Dahil dito, nagpahayag ng pagkabahala ang BI sa patuloy ng modus at agad na ipinaalam sa Department of Migrant Workers kung saan inihimok ang mga ito na gumawa ng naaangkop na aksyon. Kasunod ng pagharang, ang mga biktima ay nakatanggap ng tulong mula sa Inter-Agency Council Against Trafficking o IACAT upang matugunan ang kanilang sitwasyon at magbigay ng kinakailangang suporta.